So dito ako sa pinakamataas na bahagi ng Tambak dito sa commercial area. So since we don't have drone para kuhain lahat yung aerial view, so I will be using my smartphone para ipakita sa inyo lahat ang construction update ng Anyana. So yung pasada na yan yung kukonekta going to Robinson Tejero, and the other one, yung pong kasada na medyo mahaba, yan po yung ikokonekta doon sa Tanza 13 Highway. At yung sa unahan, yung nakikita nating may mga imburnal, yan po yung papuntang open canal extension. Kalsadang paikot dito sa mismong commercial area ng Anyana. Okay, so sa next month po, bibisita ako ulit dito para tingnan natin ulit yung update, construction update. So by this time, puntahan naman natin yung mismong Bel Air East. Susundan natin ngayon yung sasakyan. Now for the drainage, so ayan po. So yan yung drainage nung side nung highway natin papuntang open canal extension. So time check, it's 2:30 in the afternoon. Thank you so much for joining me today sa pag-iikot dito sa Antel, even though na or sa Anyana, kahit na medyo mainit. Ayan, so yan yung ilalagay doon sa drainage na pinakita ko kanina. Ayan. And itong left side natin, dito, I'm sure dito itatayo yung simbahan na proposed para dito. And this side is the right side, yung commercial business. That's where... Okay, so maglalakad lang ako ngayon and hindi ko siya ipopost para at least, or I mean hindi ko ipopost yung video para makita natin or para makita po ninyo sa lahat ng may property rito at plano pang bumili, para makita nyo po ang development or kung paano ginawa ang bagong tirahan. So dito nga pala sa Antel, again, as of now, phase 3 hanggang phase 3 pa lang yung binuksan, but this is more than 10 ang villages na bubuksan dito sa Anyana. So this Anyana po is 2 barangay ang nasasakupan. Ang itong tinatayuan ko ngayon, itong location na to is Barangay Mulawin, and sa side na yon ang Barangay Sanha Mayor. So pag once itong highway na to ay gawa na, ito yung malaking tulong para sa taga dito sa Tanza na mas mapabilis yung travel time going to and from Anyana project. So yung kalsada, okay. So ang gagawin ko dito is every month akong mag-video or mag-visit dito para at least updated tayo sa mga developments area. So for now, ang i-features ko sa inyo si Bel Air East. Since itong Bel Air East natin, based on sa inventory, is only mga 7 or 8 na lang yung available properties. So meron pa din tayong Morning Sun available, corner lot, and then yung mga malapit sa open space. So this side, ito yung Bel Air Central. So mamaya pupuntahan din natin yan, magpapaalam lang tayo sa mga assigned personnel dito sa Anyana.
Okay, so dun sa unahan may I think mga engineer siguro yun. Magtatanong tayo, kakausapin natin sila para matulungan tayo na i-explain itong project. Okay, so itong site ko ngayon, ito na yung Bel Air East. Ayan po. So shoutout sa mga client namin na kumuha dito. So again, this village binuksan noong September 2018. Marami din kami mga client na kumuha dito sa village na ito. So yung nakikita nating bahay, yan po yung Springtown. Okay, so may notice dito pala. Ito. Walang engineering dito. Okay. So this Anyana is formerly Astera Estate project of until Tansa INC has been issued environmental compliance certificate. Ayan po. So that's the certificate compliance of Anyana project. Walang tao. Ayan. So wala akong drone. Ito lang yung gagamitin natin para pang video sa construction update din sa Bel Air East. Okay, so karatong nakita nga for mo na ang kalsada, mo na ang Sunset Boulevard. This village has more open spaces. Second, merong basketball court. Number 3, merong playground, and also meron din itong dalawang village gate. Check na to hanto dito sa unahan katong na ay mga tambak para makita nato ang buong development karing kanina sa Bel Air East. So, nakikita ko ngayon doon sa may sasakyan na yon, mahaba na yung drainage na pinuntahan ko last time. Kung napapansin or kung nakita niyo yung una kong video sa drainage, so mamaya mag-video ako ulit doon para makita natin ang kabuuang update. So almost mga 2 weeks I think. So almost 2 weeks po ko before naka-video din sa Anyana. So karing dapita, again, napatay available na below 8 inventories na lupa. So yun ay nasa mga 192 square meters, 263, 164 facing open space. Ayan. So kung sino yung gusto pang bumili at mag-invest ulit dito sa Anyana, tawag lang kayo sa amin. Ako po yung naka-assign na marketing officer sa grupong amin Neptune Group. Yan, so dito tayo sa side na to. Ayan. So yan po yung lupang galing sa bundok. Diba? Nakita yung solid yung lupa at talagang makikita natin na very strong yung magiging foundation or yung pagkakatayuan ng bahay natin. So yan yung bulldozer. Ongoing na si Kuya sa pag-land depth. Now, doon naman tayo sa side na yun. Since may mga tao doon, try natin itanong kung anong development or kailan ma-turn over itong Anyana Bel Air East. Okay, so dito ko sa gitna ngayon. Ayan, so doon ako galing kanina sa part na yan. Zoom ko lang. Ayan, so doon kanina. And okay, so mahaba-haba pa yung itong lakaw exercise. At is very time of 2:38 in the afternoon.
Oh, okay. So kari nga diri nga phase na ano yung mga agabuhat. So sana tagantag chance to talk to them regarding sa development. Okay. So diri nga part na anay kalsada. Oh, ang galing, may mga kalsada na pala dito sa part na to. So, shout out sa mga client namin na kumuha sa Bel Air East or sa mga client ng ibang grupo. Ito na po yung construction update. May kalsada na. Okay, so nana ko dito sa tunga. And as of now, marami ng mga kalsada na ginagawa sa area na to. So based sa nakausap kong engineer kanina naka-assign dito, ito yung dulo nung or boundary ng Bel Air East. So yan po ang development ngayon. Ayan, so ma'am, sir, ito na po yung property ng Bel Air East. So ito na po yung development sa area ng Bel Air East. So doon ako galing kanina sa area na yon. Mas maganda pag once ako naka-drone para makita ninyo ang tawag ito, ang aerial view itong Bel Air East. Okay, so dito tayo sa part. Yun yung highway. Okay. So dito tayo sa area na to. So for the wait. So dito tayo kasi mas mataas ang lupa. So try ko umakyat. Okay. Sana may patungan ako. Ay. Okay. Alright, so andito ako sa may tambak ngayon. Ito yung boundary ng Bel Air East. Update po. Ayan. So mamaya yung isang phase, yung phase 3, yung Bel Air Central, pupuntahan din natin. Okay. So yung may mga puno na yun yung boundary ng Bel Air East. Zoom ko lang since andito ako sa mismong mataas na area ng lupa or hinipunan ng lupa. Okay? Ayan po. I'm going na. Ayan. Maraming salamat po at sinamahan nyo ako today sa ating pag-iikot dito sa Bel Air East. So ito na po ngayon yung update as of February 11 ba? Yeah, February 11, 2021. So maraming salamat po, and kung may mga katanungan kayo about sa project, about sa mga available properties, tawagan nyo lang ako at my number at 0955-328-7528 or comment down lang po kayo sa Pamana Vlog. Yan po, maraming salamat and have a nice day everyone.